you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Wow, nice. The water and we have to hop in the boat. So this is my Thanks, Tita. Thanks, Tita. Don't. Hi guys, I love doing this because I get to pick up Mom's lipstick tattoo and I'm so excited. Let's do it. Peel off. Okay, here. it's Yeah. always been the sound of Gusto niya itong gawin. Ba? me. Oh. It's always been Oh, yeah. Share it to the people. makes me feel. And then another one. Another one. I just wonder if we'll keep on. I don't want to touch it now. Mm-hmm. Yucky. You hold it? Uh-huh. Caught up in our story. Yay! What was Yeah, that? lipstick on. Yeah, this I'm is gonna the... get the package, guys. What package? This is the package. This is yung, ano ba guys? Yung lip tattoo. Ah! Oh, mag-unboxing pala kami kaya nag-lipstick ako. So, mag-unboxing kami ni Holly, girl. Ito Yeah, yung, I wanna open it. ito yung tinatry ni Holly na... I wanna open it. Okay, you're gonna open. Yes, tinatry niya itong You don't i-open know what to do. I don't kahapon. know what to do. And sabi ko, wag muna kasi Can I open it now? Not yet. Inaano ko lang yung aking... Ay, hindi pa tayo nag-intro. Hi, guys. Guys, I'm gonna open it. Wait, Baba. So, mag-ano tayo? Mag-unboxing What tayo. is it? Today is Sunday. Is this skipping? What's wrong with my camera? Nothing. Parang iba yung kulay niya, no? So, ano na, alas 3 na, guys. And yung dalawa, kalaro nila si Tito Neil. Nag-PPS sila. PlayStation. September It's 30. real cool. Yes. Okay, let's open Okay. it. I know how to do it. Okay. I gotta. Napanood nyo na yung, ano niya, yung kadaldalan niya dito. Oh, Okay. Cover the address. Dumating to nung I Friday. know, I'm very strong. Alright. Siya na talaga mag-unbox. Sige. Okay. This is so sticky. Parang ibang kulay ng ano namin yan. Ng camera. Mom! Usually it's easy to open it. We don't need scissors. Then, yeah, it's alright. Ah. Okay, let's open it. Okay. Then, are you excited? Yeah. Do you think this is yours? No. Alright. Right. Let's see. What is it? I hope there's something for me. Okay, cool. Okay. Ah, okay. Dumating na rin siya. No, don't show the address, Baba. You don't show the address. Eto na guys yung tan-ta-da-dan. Oh, there's nothing today. Nothing for you. Ito yung regalo ni Jan nung wedding anniversary namin, guys. Kasi wala akong maisip na ibang Yay, puppy. ano, iririgalo niya sa akin nung tinanong niya kung plano kong bumili ng camera. So sabi ko, camera na lang. So, ayan guys. Ito yung Sony A7C. Okay. Wow, that's long. Yes. Now, Wow. now in the day Saturday. Kinuha ko to kay Holly kasi nilalaro niya sa ano ba yung floor namin is simento. Madulas to kaya sabi ko wag niya tong paglaruan. So buksan na natin etong bago nating camera kasi etong camera ko nagloloko na to yung aking G7X. And sila kuya pala tapos sila maglaro ng PS4 kasi 1 hour and a half lang yung That's nice. oras nilang maglaro ng PS4. And umalis na rin daw si Tito Neil. Ayan guys, yung laman. Let's Yung take them out. Ito yung kit ng Sony A7C. So yan. Looks pretty. What is it for? What? It's a camera, Baba. So meron siyang strap.
And a battery. battery, and bumili ako ng Battery. extra battery. Inuunahan ako, wait. Ayan. Ganyan yung ating saksakan. Itsura. Wait, baby ko. Wait, baby ko. And yung camera, mamaya natin ito buksan. Meron siyang cord na yung USB cord. What's in there? Si Kuya kumakain. What are you eating, ya? Toast. Si Can you Kuya. make my mom play, Kuya? Okay, ito yung Mama, camera. wait for my toast, alright? Alright. That one had toast. Wait for Kuya. Let Kuya do it, Baba. Meron siyang dalawang kulay. This one works now. Ha? This one works now. Okay. Meron siyang dalawang kulay. Yung black. Ang kinuha ko ay yung mayroong silver. So, ayan yung itsura niya. Ayan. So, dalawa na yung Sony ko. Yung isa, yung A6400 or 6004. Meron ako isa. Yung camera yun ay crop frame. Eto naman yung full frame. So, meron tayo nito na. And, excited akong gamitin siya, guys. And, eto yung kanyang lens. Ito yung lens. Kuya, don't do that. I need this to cut hose. So, wait lang, wait lang. Yeah, but this one we can't cut. So I can't cut this one. Buksan lang natin yung... May cover kasi... Oh, ayan na. Nabuksan na. May cover kasi siya. So, ayan. Nalagay na natin yung lens, guys. Ayan yung itsura niya, oh. Oh, here. Nagulat si Kuya sa toast niya. And... That's scaring me. wala siya, nag-order ako ng charger, yung hindi, kasi ito, pag charge mo siya, kasama yung A6400, bumili rin ako ng charger niya, kasi charge siya kasama yung camera. So, ayaw naman natin yun, kaya nag-order ako. So, meron tayong, tingnan natin kung yung battery ay may charge. Saan nilalagay yung ano? Yung SD card. Dito sa kabila. Kunin natin yung SD card. And alam nyo ba, eto na yung pangatlong regalo ni Jan na camera sa akin. Nung unang dating ko dito, ang regalo sa akin ni Jan, camera, kasi alam niya mahilig ako mag picture-picture. So, rinigaluhan niya ako ng camera. Tapos, nung wedding naman, wedding anniversary din namin yun, camera ulit. Na Leica na camera yung binili niya, pinabili ko. Kasi yun yung gusto kong camera that time. Kasi parang bago ata siyang labas nung binili namin or a year before. Basta Leica camera siya, guys. Yun yung ginagamit kong camera pag nagpipictorial kami sa Christmas. Yung yearly pictorial namin sa may Christmas tree. Yun yung gamit ko, yung Leica. So, i-on natin siya. Yummy. Okay. Isi-set up pa to, guys. Okay, English. Okay. Enter date. So, wait lang. I-set up ko lang kasi isi-set up siya. So, wait lang. I-set up ko muna siya. Kasi, enter pa natin yung... Ha? It looks like the same that you are a good camera. No, mas malaki yun. Mas malaki. Wait lang. Pareho lang. Yeah, pareho lang palang size ata. Malaki lang yung lens nito, oh. Ayan. So, ito kasi, magagamit ko to sa sports ng mga bata. Ito nga, sabi ko, yung A6400, ano siya, crop frame, and ito naman, full frame. Guys, nandito na si Jan. Kung meron kayong naririnig si Jan yan, may kausap siya sa phone. And yung ating camera, nalubat na yung camera, guys, kasi company charge lang yung battery niya, kaya hindi natin siya na-explore masyado. Ang nagawa ko lang sa kanya ay i-set up yung yan yung ating A7C na camera. And, linabas ko na rin pala yung mga regalo ni Jan sa akin na mga camera. Ito yung Pihan. Remember this one? The first camera? Yeah.
Binili niya to sa akin noong first Christmas. Right, honey? First Christmas. You gave this to me first Christmas. First Christmas niya to binili sa rinigalo niya sa akin. So, ito yung Canon, guys. Ayan, Canon siya. And, dinala ko to sa Philippines nung buntis ako kay TJ. And, pinicturean ako ng kapatid ko. Pag nahanap ko yung picture na yon, i-insert ko, guys. Ito yung gamit ng kapatid kong camera. Meron din siyang extra lens. Ito yung Canon 1000D. Yes, 1000D. Diba? Kopong-kopong na siya. And, mayroon siyang lens. Malaki yung lens niya. Pero, ewan ko, hindi ko pa ito nagamit na lens. Yung kapatid ko lang, nung nag-churba-churba siyang pictorial. Eto, and, yung mga ano niya, yung mga cords, hindi ko pa nabuksan. Ayan. Hindi ko na to ginagamit. Nakastock lang to dun sa may, cabinet. And yung pangalawa niyang regalong camera ay yung light. Namatay yung ating camera, guys. Yan yung sakit niya. Bigla-bigla na lang siya namamatay. Kahit hindi pa siya 16 minutes. Kasi nung bago siya, given na pag 16 minutes, namamatay talaga siya. I-on ko ulit. Pero ngayon, hindi pa naman nag 16 minutes yung aking sasalita dito. Namatay siya. So, anyway, eto nga yung first camera na bigay ni Jan, yung Canon. And then yung second, ito yung bigay niya sa akin nung wedding anniversary namin. Ito yung Leica X2. Ayan, I think, ano na siya sa akin? 7 or 8 years na siya sa akin. Ito yung camera ginagamit ko pag nagpipictorial kami malapit sa Christmas tree. Yung family picture namin sa Christmas tree. Ito lagi yung ginagamit ko. And, ano na siya? Natanggal na kasi. Gamit na gamit ko rin to noon. Yung sa battery ba, yung stopper niya, nawala na. Pero gumagana pa siya. Yes, han, umuulan na, guys. Ayan, oh. Wala na tong, yung lock sa battery, hindi ba? Hindi siya nagpo-focus. Ayan, wala na. Natanggal na. Pero hindi pa siya yung, sira. Sira lang yung sa battery, pero nagagamit pa siya. So, pag nilala ko siya, ganyan. And, kailangan ko na siyang linisin kasi, tingnan niyo. Meron na siyang dyan. Hindi ko lang makita nyo kasi yung camera natin. Ayan. Hindi siya rust. Ano lang, dumi. Ayan, no. Nakita nyo yung yellow. So, yan. Ito yung ating Leica. And maganda tong camera. Itong pang picture-picture. Nung maliliit pa sila, kuya, tingnan ko kung makita ko pa. O mahanap ko pa yung mga kuha ko kila, kuya. Pero, ang ginagawa ko nun parang black and white. Isang nag-skipping no. So yun, excited na akong gamitin etong camera. No, I 4. And meron akong M50 din. Yeah, meron pa akong yung M50. Yung M50 talaga, hindi ko yung nagamit. Hindi ko siya. Huh? That's the new one, Kuya Sa. New one that just came out. Mm-hmm. Doesn't look like me. Ha? You like it? So, ito yung M50 na Canon ko. This one the new one. Hindi ko to ginagamit kasi para siyang yellowish. So, hindi ko alam kung anong gagawin natin dito sa kamerang ito. Siguro i-trade in ko siya sa sa lens, no? Bagong lens dito. So, yan na guys. Yan yung ating mga camera. Ang dami ko na palang camera, no? 1, 2, 3, 4, 5 cameras. Yes, and 6. Yeah, kasi yung nasira ko, tama 6. So, diba, yung isang G7X, 6 na pala yung camera natin. Pero yung bigay ni Jan, 3. Yeah, 3. Ito, tsaka yung Leica. So, yun na yung ating unboxing at tsaka mga pinakita kong regalo ni Jan na mga camera. So, madami na pala akong camera talaga, no? Hindi ko napansin. So, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye! And yung gamit ko palang lipstick ay yung Rouge Star na plumping na lip tattoo. Eto siya, guys. So, yun lang. So, magluluto na ako ng dinner. Tell me who you see, 'cause I think I do. Want you next to me.